So guys, ayan, yung last light nandun na. Si Sir Jude, tama po. Okay, Sir Jude. Tama, isa sa mga tour guide. Sir Jude pa rin. Yun yung preferred name nyo eh. Si Sir Adrian, isa sa mga tour guides din. Kasama ni Sir Corky. Okay. Yeah. Buti stable yung ano mo. Yung paa mo. Sanay na yan. Mag-zap sa'yo na lang. Okay. Tindi ha, lakas mo. Lakas mo sa nature. Parang minsan mas maganda maglakad na gamit ng kamay. Nahawakan mo kasi eh. Oo, nahawakan mo kasi sir eh. Mas ano. Oo. Sa paa wala ka pang hawak eh. Oh. Diyan po sa photo na yan, wag mo munang ano, wag magunahan Pa? ano. Sige pa. Wag daw magunahan dyan. Hindi pwede mag-joke-joke dito. Madudulas tayo. Focus din. Oo nga eh. Ito pa lang yung sinasabi ko start ng slippery part. So if possible, hawakan natin yung mga bato. Yes po. We don't mind the dirt. Don't mind the dirt. Shit, ang taas oh. Bitawan mo yung ilaw, ma'am. Ma'am, yung ilaw, bitawan mo yan. Akin na. Hindi rin kumamit bato dito. Bibilis ko pag madilas eh. Kailangan mo lahat eh. Basta ako, ano, bebend ko yung knees ko. Para stable. Your body practice. Oo. Sige, sir. So yan guys, human traffic, sabi ni Sir Gian, ito po yung totoong human trafficking. Sobrang traffic. Ayan si Sir Jude. Nakatakot to, no? Ang taas pa rin. Ano tayong mga Oo. dito nakaka-conquer yung mga takot sa height. Oo. Dito nila nakaka-conquer ko yung takot nila. Uy, wag ka dyan. Dito ka banda. Dito ka banda. Dito ka banda. Malaglag ka dyan. Bato pa rin eh. Dito ka banda. Launch. Ayan. Yay! Bigyan nyo nga muna ito ng space. Para pag nakatulas ka, tulak mo na lang. Bahala So ka. mabagal si Angela, no? Kala mo ha, binubuhay mo kanina. Baba na yung center of gravity mo para hindi ka mahirapan. Tapos magkamay ka na rin. Oo, pati ako. Bakit? Sa'yo
Alam ko, babanatin mo ako eh. Tapos maingay ka. Siyempre pag ganyan kadaming day, tapos sabay-sabay sila. So yan, magde-decide na po tayo. Lapit po kayo dito. Sige po. Gamihan natin yung mga pictures natin para mas marami. Tubig yun o ay, bato rin? May konti tubig no? Bangin. Bangin. Ay, Tayo sa baba. Doon yung pupuntahan natin. lalim ah. Tapos setting iba pa sa taas. Hininga mo kay Deo, hininga mo. Ano? Hininga mo, yung hininga ka. Oh. Ay, ang galing ah. Hinga, video natin oh. Sige, hinga. Angas. Dragon's breath. Dragon's breath. O, stop na natin. Kulang sa battery. Panigi. Okay lang kayo dyan? Sige. Mas prefer ko dito. Hindi, madulas yun. Malaki kasi. Hindi ano na sa haba ng paa ko. Hindi sakto. Takot ako. Nakaparakan, mas mong umupo. Ay, sige sir. Sige po ka dyan. One, two. Ano? Ayan na. Ay, yung flashlight. Ay, sorry naman. O yun! Pati din po yan na. Ayok na lang po. Yun. Meron pa ako nakikita ang ilaw. One. Right. Diba? Bakit na to sa... Set na to kahit sa swipe lang. Right. So bali nandito na tayo sa second part ng game. We have done the hardest part. Dito sa ano, dito sa second part, dito natin makikita yung mga rock formations as what I told you. And then dito, kailangan natin i-widen or i-broaden yung mga imagination so that you can view the things. Okay.
Di ba papunta namin sa inyo? Now, tignan nyo lang. Doon sa brown ones, that would be flowstone. Flowstone is like flowing water on a stone. Tignan nyo to. Tignan nyo yun. Wow! Yung flowstone na yon, meron tayong konting tubig na dumadaloy dyan and it acts like a sandpaper sa ating paa, kaya hindi siya madulas. Yan ang reason na kung saan, kung bababa tayo dito, tatanggalin natin yung Ano ka na maglaba dyan mo? Sir, pailaw pa. I-video ko lang. Yan. Hello! Ikaw yung bida ha. Ako hindi kasali. Hello. Babalan ko kayo. Babalan. Wait lang, wait lang. Wait lang daw, wait lang, wait lang. Pwede pa. Puts pa. Lamig. Ganda nga eh. Liligawan ko na sana. Taken lang. Taken na sa Sagada. Puro na lang ako, kayo ha. Ako rin. Huwag sa akin. So guys, andito tayo ngayon. Ayun na lang. Hi guys. Hindi na pa. Tutok ko lang sa mukha ko. So eto tayo ngayon. Ang ganda, di ba? Okay na. Oh, dito, dito. Ay, yan. Yan. Huwag ganyan. Yan. Yan. Dito. Oh, ano yun? Dito nakatira si Batman. Batman. Kaya bang So ganyan lang natin tubig. Tapos tatampisan. Pwede na maglabas sila ng Simulan na natin sa ano niya, pants niya. Ay grabe. Ano yung nasa tuktok? Yung stalactite, Ano yun? rock formation sa taas, stalagmite sa baba. So guys, hello. Wala pala kulit to. Meron. Uy, shit. Oh! Ano yun? Kakasabi mo lang. Kakasabi daw. Ewan ko kayo doon. Okay po na. Hindi, okay po to. Oo, waterproof to. Bakit na ilaw sa ang lamig, no? Uy, Ben! Ang lamig na. Sino ang mukha Ay, nako. Sa wakas, nahugasan yung puwet ko. Nahugasan yung puwet natin sa wakas. Okay. Kununan tayo ng paligigan eh. Mamaya pagkakala ito, magbingan din. Oo nga naman. No? Tapos mag-eat all you can tayo nito, no? Guys, eat all you can afterwards, ha? Wala magabalaw mo, kakain muna. Kain agad. Tatagay kayo kuya? Nagat kayo? Hindi kami, ha? Malayo ng malamig. Hindi ko nalamig pa mo, no? Saan ka lang? Hindi kaya tayo magka-frostbite dito.